po sa anak ko. Kahit anong pilit ko magmakawa po sa kanila mag-ina, hindi po. Kasi sabi po nila, yung anak ko lang na po yung susuportahan nila. Mula sa Basud, Camarines Norte, makakausap natin si Rosie de los Santos Manteso at ang kanyang inireklamo ay ang kanyang mister na hindi umano nagpapadala ng sustento sa kanilang anak. Para sa detalye ng reklamo ito, makakausap natin ngayon sa kabilang linya ng telepono si Rosie. Ito bang mister mo, kasal ba kayo? Kasal po. Gaano kayo katagal ng mag-asawa? 3 years po. At itong anak nyo, ma'am, ilang taon na po ito? 2 years old po. Kailan kayo naghiwalay nitong mister? Nung last year pa po, May 2023 po. Ma'am Rosie, maaari nyo bang maikwento sa amin anong naging dahilan ng paghiwalayan ninyo? Masyado pong siloso po. Kaya lahat po ng binibigay niyang sustento po sa amin na nandun pa kami sa kanya. Parang pinagmumukha niya po sa akin na wala po akong trabaho, ganun. Ano ba itong trabaho ng mister mo, ma'am? Kasbo po. Kafgu. Tapos sinasabi mo, ma'am, na itong mister mo ay siloso. Opo, so sobrang kasilos po. Ano yung kadalasan na sinasabi sa'yo? Sinasaktan ka ba nitong mister mo? Nasaktan po ako niya ng isang beses nung bagong panganak ko lang po ako, isang buwan. Hindi ba ganun ang pakikitungo niya sa'yo nung unang makilala mo itong si mister mo? Hindi naman po. Simula po nung nasaktan ako, umiwas na po ako. Iniwas ko po yung anak ko kasi nga po, ayaw ko madama yung anak ko kasi hindi ako. Ito bang pangyayari, ma'am, na nai-report niyo po ba ito sa pulis or sa barangay? Hindi po. Umuwi na lang po ako dito sa Daet. Bakit naisipan na imbis na isumbong sa pulis, umuwi ka na lang sa inyong bahay? Wala naman po maniniwala po sa akin eh. Tama po ba na isa lang po yung anak at 2 years old na po ito? Opo. Since po yung baby ko po, hindi po niya nasusustentuhan ng maayos po. Pag hinihinga lang po naman po, kahit sa anong pilit ko po, ayaw po. Kasi Okay. ako daw po gumawa ng diskarte, ako daw po gumawa ng paraan, kung paano ko daw po kahit may sakit po yung anak ko. So, ibig sabihin, pag hiningan mo siya ng sustento, binabalikan ka nito na ikaw yung magtrabaho para mabigyan mo ng pangangailangan itong anak mo. Opo. Talagang makunat itong mister mo, ano ma'am, sa pagbibigay ng sustento sa inyong anak. Opo. Pinakiusapan na din po yan ng barangay dito nung pinablatal ko po yan dito sa barangay po na magsusustento. Kailangan niya po magsustento. Simula po nun, hindi naman po nagsusustento ng tama. Magkano ma'am yung matatandaan mo ma'am, ano? Sa pilitan pa lang po yun, 1,000. 1,000? 1,500. Sapat po ba yun na 1,000 at 500? Para po sa akin na hindi po yung sapat. Breastfeeding lang po ako ay. Kaya hindi po ako makapagtrabaho, hindi po kung anong gagawin po. Ma'am, maitanong ko lang umabot na ba sa punto na nagmakaawa ka na mabigyan lamang ng Opo. sustento itong anak nyo? Opo, nagmakaawa po ako noon. Nasa side po yun. Nung mga oras po na nagmakaawa ko kasi nga nagsahod sa trabaho niya. Nagmakaawa po ako sa kanya noon. Tapos sabi po ng mama niya, 1,000 lang daw. Okay. Tinanggap ko na. Kasi wala nga po akong magawa. Naawa po ko sa anak ko. Kahit anong pilit ko magmakaawa po sa kanila mag-ina, hindi po. Kasi sabi po nila, yung anak ko lang daw po yung susuportahan nila. Kumbaga sabi nila, yung anak nyo na lang yung susuportahan nila. Tapos pero Opo. 1,000 lang yung binibigay sa inyo. Hindi naman po ata yun sapat. Hindi po sapat. Sa gatas, diaper po, hindi po talaga sapat. Maitanong ko lang ma'am, hindi pa totally na nag-divorce kayong dalawa? Hindi pa po. Okay, wala na bang pag-asa na magkabalikan kayo nito ni mister? Ayoko na po. Okay. Suporta na lang inihingi ko sa kanya para po sa anak namin. Ito po bang anak nyo ma'am, kailan yung huling nagbigay itong si mister? Nagbigay po siya noong December 2023 po. Pilit ko pa po nung hiningian. Yun na yung pinakalas. Opo. Nagkasakit po yung anak ko nung last week. Opo, ano daw yung... Hiningan ko po siya nung hindi po siya nagbigay. So hindi siya naawa sa anak nyo ma'am? Parang hindi po. Kasi 3 beses niya po yung tinanggihan na hindi niya anak. Tinanggi niya pa na hindi niya raw anak yung anak nyo ma'am. Opo. Hindi niya daw po anak. Kasi hindi niya daw po kamukha. Kahit po tingnan niyo sa picture, kamukha niya po talaga. Kahit magpa-DNA test man po. Standby ka lang mama kasi nasa kabilang linya ng telepono ngayon ang mister mo na si Absalul Manteso. Ngunit dahil sa kanyang kapansanan ay may kasama siya ngayon na kanyang pamangkin para kumbaga representative niya at ipahatid sa kanya kung ano man yung katanungan natin. Ito, magandang hapon sa iyo. Ito si Jason. Sa ngayon Sir, yung sinasabi niya pong na sinasaktan daw po, sir, hindi po yung wala pong katotohanan niya, sir. Paano pong mangyayari yun, sir? Naka-duty po siya, sir. Tapos Opo. yung yan si Rosie Mantiso, sir,
Nandun yun sa Manumbalay, sir. Malayo po dito sa detachment po namin. Tsaka po, sir, nagpapadala po itong chewing ko. Mas nga lang, sir, yung makausap ng anak niya, sir, hindi niya makausap, sir, eh. Sinapatay niya kagad yung cellphone pag tumatawag itong chewing ko, sir. Opo. Tapos yan, sir, umalis yan dito sa sariling bayan sila, sir. Umalis sila 3 beses. Saka nagsabi yan sa barangay na huwag na daw siya babalik dito, kaya daw buhayin anak niya. Maaari nyo bang maitanong sa inyong tiyuhin kung bakit nasabi yun ni Rosie na sinasaktan daw siya at hindi nagbibigay itong sustento? Pero wala pong katotohanan yun, sir, na sinaktan siya. Sige, hingin natin ng depensa naman itong si Rosie. Rosie, narinig nyo na hindi daw totoo na sinaktan daw po kayo nitong mister mo. Hindi po yun totoo. Sinungaling po yan. Anong klaseng pananakit sa'yo nung itong ginawa ng mister mo nung mga araw na yon? Parang sinapak po, sinantok. Hindi ko po alam. Nahimatay po ata ako nun. Sinampal, ma'am? Parang sinampal po. Sinampal ka sa mukha, ma'am? Sinuntok. Sinampal or sinuntok sa mukha? Opo. Ito bang pangyari, ma'am? May nakakita po ba? Wala po. Okay, balikan ko ang iyong mister. Sabi ni Rosie, sinampal daw or sinuntok nitong ng kanyang mister, kaya naimatay daw ito at lumayas na sa inyong bahay. Sir, wala pong katotohanan niya, sir. Eto na lang, sir, sa usapang sustento, ano yung plano ng yung tiyuhin? Sustento siya naman, sir. Gusto niya magsustento, sir. Ang sa kanya, sir, gusto niya makita o kaya makausap o kaya madalaw man dito yung anak niya. Kaso nga, sir, iniiwas nga yan ni Rosie Mantiso, sir. Ma'am Rosie, totoo bang tinatago niyo ba itong anak niyo dito kay mister? Hindi po. Kasi po ang rason niya lagi umuwi kami dyan. Sinubukan niyo po bang umuwi sa bahay niyo, ma'am? Sinubukan ko naman pong umuwi at maniwala ulit para sa pagbabago niya daw po, pangako niya magbabago na siya. Abot ko ng 2 buwan, umalis na naman po ako kasi gano'n na naman po eh. Hindi ko po pinagdadamot yung anak ko. Sa totoo nga, pwede siyang pumunta dito eh. Okay, balikan natin si Jason. Jason, pakisabi sa iyong tiyuhin, hindi daw pinagdadamot itong anak. Available or open po daw kayo na pumunta po sa kanila para bisitahin ang anak nyo. Sir, sabi po nito ni Chewing ko, sir, nagkamag-anak yan, sir, na binabantaan siya. Pinagbabantaan? Kaya, sir, kaya hindi siya makapunta dun, sir. Pagtungkol naman sa pera, sir, ganito po, sir, mababa lang po yung sahod namin. Minsan nga lang po, minsan 2 buwan, wala kami sahod, sir. Paano po kami paano siya makasusustento, sir? Tapos pag nag-off-going po siya ng 10 days, wala naman siyang ibang makakuhang diskarte sa labas. Kung di, ano lang, awan-awan lang, sir, mababang maliit na bagay lang, kulang pa nga sa pangkain niya sa araw-araw. Pakisabi, Sir Jason, sa iyong tiyuhin, nasa magkano ang pwede niyang maiabot dito sa anak nila? Isang buwan po, sir, siguro kain-kain po ng chewing ko, mga 1.5 po, sir, padala, sir. Ma'am Rosie, sabi ng mister mo, ma'am, 1,500 kada buwan. Okay na ba sa inyo? Pwede na po, basta totoo po. Sige, standby kayong dalawa, mama at mister, para sa maaaring asahan na formal na proseso para sa inaing na ito. Nasa kabilang linya ng ating telepono, si Police Staff Sergeant Geraldine Bayona, ang Assistant WASI PD Officer ng Basud Municipal Police Station. Magandang hapon po sa iyo, ma'am. Ano po ang karapatan ni Mrs. Inaing ng kanyang idinunog sa amin na itong mister niya hindi daw nagbibigay ng sustento? Hinggil po dito sa hinaing po ni Mrs. Sa pagbibigay po ng sustento. Napakalaki pong karapatan ng Mrs. Dahil po sa 9262, kinikilala po ng batas natin yung suportang pinansyal na dapat at sapat sa kanyang mag-ina po. Yung pong batas natin ay kinikilala po yung dapat ay sapat talaga yung binibigay ng asawa kung ayon po sa kakayahan niya na magbigay. In case Opo, po, ma'am, sir. na hindi po ito matupad, ano pong penalidad or kaso po na pwedeng isampa dito ni Rosie sa kanyang mister? Pwede po siya magsampa ng kaso na Public Act 9262 po. Papasok po yan sa economic abuse. Pasok rin po ba ang kasong abandonment? Kasi tinatanggi po nitong mister na anak nila po itong anak nila. Opo, sir. Lalo po, sir, kung naka-apelyido po yung bata sa tatay, yung acknowledge po ng lalaki. Opo, sir, pwede po sila magsampa din po ng kaso ng ganyan abandonment po. Apo. At neglect po ng bata. Opo. Sa ngayon po, ma'am, ano po ang dapat na maging proseso para sa reklamong ito ni Rosie? Kung gusto niya po makulong yung lalaki, pwede po siyang magsampa ng kaso ng RA 9262 nga po, kagaya po na sinabi ko kanina. Pero kung yung habol niya lang, sir, talaga ay yung Sustento. financial po na support galing sa tatay, pwede po silang lumapit sa family court na malapit po dito po si kay Mrs. At mag-undergo po sila na tinatawag natin compromise agreement. Ma'am Rosie, narinig niyo po, meron pong penalidad in case po
po na hindi po matupad itong 1,500 pesos na kada buwan na maibibigay ni Mister. Ano po yung masasabi mo? Opo. Ma'am, huwag kang mag-alala kasi sasamahan ka ng aming team para sa formal na reklamo in case po na gusto mong magsampa ng reklamo laban dito kay Mister. Opo. Meron ka bang mensahe dito sa iyong Mister? Sana tuparin niyo na lang yung pagsusuporta niyo sa anak namin para hindi na po abot pa sa pagsampa ng kaso. Maraming salamat, Rosie, sa pagpapadala po ng iyong hinanaing laban sa iyong Mister. Okay po. Thank you Opo. po.